Yo, what's up? Daldal ka lang eh. What's up mga kore, no? So, magandang araw sa inyo. Welcome to my vlog. Kamusta kayo mga karay? For today's vlog, no? So, syempre dahil police life tayo, ano pa ba yung gagawin natin? Kaya, dito kami ngayon sa circle. Papapawis kami. Bali, dalawa lang kami. Hindi namin alam kanina. Kailangan pala kumuha ng permit bago So yun, what's up mga kawaray, no? So bali nakakuha na kami ng permit at Ensayo kami. So kailangan kasi may permit. So magbabayad na ako ng permit dito. Pwede, kapti. Thank you. So yun guys, bali may resibo na tayo. Pupunta na tayo sa court kung makapaglaro dito. So goods naman nakakuha kami. Kaya si Dexter yung kasama ko. Kaya sa mga kawaray dyan, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, please subscribe na kayo, comment, saka hit nyo na rin yung notification bell para lagi na updated sa mga video ilalabas ko. Alright, let's go! Yun na guys, bali mag 1v1 kami mamaya ni Dexter. Gusto akong subukan ito eh. Tapang mo ah. Dexter. Ano lang, papawis lang ako. Mag 1v1 na kami ni Pati Dexter. Dexter ng tacloban. Alright. 1 to 6. Best of 3. Let's go. Winner's ball.
Guys, nakachamba lang ng first game yun. Tapos it guys. Kaya pa oh. Pinachamba ko lang. So yun guys. Bali may mga dumating na gusto magpapawis din. Bali magtutubito na lang kami. Wala namang kwenta kalaban ko eh. Sa pakingkaya kita. Hindi rin man mahilap sa kulit.
yo, what's up mga kawaray, upay. So, kami. Kumana kami magpahulas sa Dexter ng tacloban. Papawis lang kami. Konting banat-banat na mga buto. Hindi na papagod. Wala pa tulog eh. Siyempre, immortal ako. So yun guys, maraming salamat. Sana Subscribe guys. sumubaybay kayo na sumubaybay. Sasay namin kayo guys. Gusto ng tacloban yan eh. So yun, maraming salamat sa inyo guys. And maupay ng adlaw. And syempre, Bawang pala kay Padali, Padibuga, Padimanon, Padipilip. dati talaga, dati bakla ko yung katawang lalaki lang daw. Nababakla sa akin eh. Kasama niya sa pangawat dito. So yun guys, hanggang dito na lang. Bago yan, Don't forget to subscribe, comment, and share the video. I love you guys. alright, let's go!